Mga tanim nyo dito? Yung talong, okra, pechay, palaya. Bayabas to, santol, kalamansi, ito, rambutan, ito, sigarilyas to, ito, tapos pagilid, okra, lahat ng pagilid. Yan. Talong po ito, talong. Po yung padalang talong po binili ko doon sa Arayat. Nung isang araw mabuti naman po pinaraan ako ng ating nangaman sa checkpoint. Patingin nga po. Sabihin ko na bibili lang ako ng binim talong. Kasi pag dati yung sagingan nito na matanda, pinatap.
Ngayon hanggang hindi pa siya nakapal. Binigyan ko siya ng, pinangitan ko siya ng talong. Pecha ito na nilagyan ko sa pagitan ng labanos. Labanos yung gitna. Talong.